So, mayong buntag sa inyo mga ka-Swertres. Again, welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, mga ka-Swertres, no, kumusta mga ka-Swertres? Okay? So, medyo nakalaang taong adlaw no, wata nakahatang og combinations, no? So, pasensya na mga ka-Swertres, no? Bago lang ko sa naabot diri sa city, no? At timing yan, naglayas na akong lawas mga ka-Swertres, no? Gikan pa ko sa probinsya mga ka-Swertres. Okay? So, unya duty na santa mga ka-Swertres, no? So, inana pirmi atong diri mga ka-Swertres, no? Dyan tong life no mga ka-Swertres, no? Trabaho, paway trabaho, okay? So, karon mga ka-Swertres, no? Maghatag ko combinations, no? Na ako'y isa combinations mga ka-Swertres and 2 slides. Okay? So, usa ka combination mga ka-Swertres and natay duha ka slides itong combinations. Okay? And congrats sa mga ka-Swertres, no? Sa kamo na mo gamit sa tong guides, no? Sa nilantaw sa tong tutorial o sa pangamit ang ating Swertres Angle Guide. Congrats sa mga ka-Swertres, no? Previous result mga ka-Swertres naraghapon di kagyapon sa tong guide. Tong 206 dalagay po mga ka-Swertres gahapon is 380, okay? 380 and pag alas 5 is 468, okay? 468. So yan. So again, congrats sa kamo na mo gamit tong guide and kamo na mo apply, no, sa ating mga guides, no, labi na katong sa Every Drew Angle Guide mga ka-Swertres, no, and TBT Guide mga ka-Swertres, no, katong importante kayo sa inyong mga ka-Swertres. Okay? Proper using sa syndicate and mirror number na agyapon ta mga ka-Swertres and sa tawag ini sa last two, no, mostly ni kusog ni sa Mindanao nagyapon tayo tutorial dito mga ka-Swertres and sa STL Visayas mga Mindanao mga ka-Swertres, no. Ang STL mga ka-Swertres, no, and 3D na tayo guides na ahong saan pagkuha mga ka-Swertres. Okay? So sa ganahan, please i-click lang kaning title sa video and punta mo sa description din tanan nga to ang link video tutorial saon paggamit sa mga guide na to mga ka-Swertres. Okay? So karon mga ka-Swertres na ko ihatag sa inyo na combinations ha for July 29 to 30. Okay? So duha ka adlaw bago ta mga update mga ka-Swertres, no? So ay mo kalibog ang resulta to gabi is 200, no? Ganyan ano na gina siya mga ka-Swertres, no? So kalit lang kayo mga ka-Swertres, no? Okay, so ayun na mo kibo na mga ka-Swertres, so and kung na maging resulta ng mga ka-Swertres ayaw padala na mga ka-Swertres usay ka suro na, no, kay nagitay gitawag diri nga bidding. Okay, so mitang natay na mabitang na hearing mga ka-Swertres, no, kanay bidding mga ka-Swertres, no. So ana siya mga ka-Swertres, no, ang atong guides is guides ha, subay lang yapon tas tong guides bisang napaninigawas dihan na mga bidding mga ka-Swertres gikan sa Lohan. Okay? Okay? So karon mga ka-Swertres ang atong guide is 902. Okay? 3D Lotto and STL ha. 902 mga ka-Swertres and natay slide ani mga ka-Swertres. Okay? Natay slide na 702. Okay? 702 ang atong slide ka-Swertres and 9, 2, and 4. So kana ra siya mga ka-Swertres ha ang ato ang combinations. Isa ka combinations, duha ka slide combinations niya mga ka-Swertres. Okay? No? So since ang ato ang gi-apply na Every Draw Angle Guide is BB number siya mga ka-Swertres, no? BB number siya. Okay? So muna siya mga ka-Swertres sa BB number, no, possible.
And ka-shortress no, sa nangita na yung eskalera mga ka-shortress no. Maray akong i-share sa inyo mga ka-shortress ha. Natay tulo ka eskalera mga ka-shortress no. Gamit ang atong every jungle guide no. So sa katong wala pa kawalo mga ka-shortress so kano sa kapwede mo taya og eskalera, kano sa kapwede mo tira og eskalera natay gyapon tutorial ha. Unsaon mga ka-shortress. Okay? So ang atuang eskalera mga ka-shortress diri ra gyapon akong gikuha mga ka-shortress sa iyang resulta. Okay? Ang atong eskalera mga ka-shortress is nakoy tulo mga ka-shortress ha. 765 312 and 324 kaniha nakabase ni sa tuang TBT guide ha. Muna nga ito nakuha na combinations. Sumusa niyang pinakaduol na resulta ka-shortress. Ay mong kalibog mga ka-shortress no. Ang resulta gabi is 200. Karon mo ana mo unsaon pagkuha sa eskalera pinakaduol nga resulta is 200. 200 na nga tuwang guide is di man 200 ay mo kalibog mga ka-shortress. Kung doble gani ang resulta mga ka-shortress atras mo o gusa. So alas 5 is 468 no. So adto ta sa 468 mga ka-shortress. Ang pinakaduol nimo makuha diri na eskalera mga ka-shortress na 468 is kining 675 o kining 312 no, depende sa ninyo paggamit sa imong kombi mga ka-shortress. Muna nakuha na ako 675 and kining si 312. So dita makampanti sad mga ka-shortress no. 364 di ari ato sa pangitaon basin na siya kapareha mga ka-shortress. Okay, as defend na to mga ka-shortress no. So ana siya mga ka-shortress ang mga techniques ani mga ka-shortress simple ra gani siya nga techniques sa mga ka-shortress. Okay, so pangitaon nato basin na kapareha mga ka-shortress mostly ani mga duha ram ni siya mga ka-shortress no parang sa king tulo mga ka-shortress. 468 so dara siya mga ka-shortress no. 468 ang pinakaduol niya na eskalera is nagihapon mga ka-shortress oh. Si 312 andre sa ibabaw is nahapon si 312 and kining 324 ako na lang pong gi-appeal si 324 since paangat na nga tuwang TBT guide mga ka-shortress. Okay, so muna siya mga ka-shortress ha. Simple lang talaga mga ka-shortress ang ating ano. And mga ka-shortress ha, nako ipailelas nyo mga ka-shortress sa nga tuang amigo mga ka-shortress no. So pwede kayo ning bisitaw ng ilang channel mga ka-shortress no. Naghatag yapon na sila og guides mga ka-shortress no, 3D combinations and 4D. Okay, so isko vlog 3D base nabase nyo na sugatan mga ka-shortress no. Ato na yung kaila mga ka-shortress ha. Isko vlog 3D no. Pwede kayo bisitahin yung channel and i-subscribe nyo mga ka-shortress. And also ang ato isang amigo na si Master Loy 3D. Okay, so nakasugat naman nila mga ka-shortress Master Loy 3D. So muna siya mga ka-shortress no nga to ang amigo mga ka-shortress no na manghatagay sa mga guides mga ka-shortress. Okay, so si Master Loy mga ka-shortress no usa sa ni sa mag-suportaran tungod kay nani siya foundation no mga ka-shortress no sa mga bata no. Also nagpataya sad ni siya mga ka-shortress no. Online pataya sa ni siya mga ka-shortress no. Ang iyahang income dito mga ka-shortress no ay ato sad niya ihapak siyang foundation no para sa mga bata mga ka-shortress no. So muna ito mong kay Master Loy 3D mga ka-shortress. Okay, so pwede kayong bisitahon nyo mga ka-shortress and i-subscribe nyo mga ka-shortress.
Okay? So again, ka-shortress ha, ang atuang guides ka-shortress, no? Ay nasa description na sa gustong mo lang to, labi na katong sa mga bago lang, no? Sa mga naglibog sa tong guides mga ka-shortress, no? Kung mutanaw lang good mo usa ka video mga ka-shortress, no? Sa tong guides, maglibog ka mga ka-shortress, no? Kaya nga tong guides manggod is sumpay siya mga ka-shortress, no? Kung mutanaw lang kanina pita di ka kasabot na gud kay masaltan gamay lang, labi nagbaguhay ka mga ka-shortress, no? Mas may ito nga makasulod mga ka-shortress para og unsay resulta, makabantay mo mga ka-shortress, no? Makabantay mo og unsay resulta. Okay, mo man ato mga ka-shortress. Og unsa gani resulta sa previews, dapat yung nabantayan mga ka-shortress, no? Kaya naay pamagi din mga ka-shortress na sa yun kayo computon mga ka-shortress, no? Basta mabantayan lang gid ninyo og unsay resulta mga ka-shortress, no? Proper using, proper applying sa syndicate and mirror number. Okay, kano sa pwede tayo, kano sa ta pwede mo gamit og syndicate 2 PM, 5 PM si mirror, and balik kun si 9 PM. Balik kun si syndicate sa 9 PM ha. So nagya po tayo tutorial ng mga ka-shortress sa mga nangatana. Okay? So kanilang mga ka-shortress, and good luck ha sa toang combinations for today and bukas mga ka-shortress. Good luck!